Magandang araw po sa inyong lahat. Madami pong nagre-request nito kaya ang gagawin po natin ay yung ating homemade siomai. Ito po ay pwedeng pangbahay, panghandaan at higit sa lahat ay pangnegosyo. Ito po ay pwede nating ibenta kahit sa harap lang po ng ating bahay. Kaya panoorin nyo po hanggang huli kasi magluluto po tayo ng ating chili oil at magagawa po tayo ng ating toyo sauce. At meron po tayong costing para malaman po natin kung magkano po ang ating magiging puhunan. Magkaroon po tayo ng idea kung magkano po natin ibebenta at kung magkano nga po ba ang posible po nating tubuin. Kaya kung interesado po kayo sa bidyong ito, samahan nyo po ako at sabayan ako sa aking paggagawa ng homemade siomai. Homemade siomai. Gagamit po tayo ng 2 kilong pork giniling. Ito po ay kasim at pinatanggalan po natin ng balat. 1 kilo ng singkamas, 2 tablespoon ng magic sarap, 1 tablespoon ng durog na paminta, pero mas maganda po kung pinong-pino po yung inyong gagamitin. 1 tablespoon ng asin, rock salt po yung aking ginamit, pwede rin naman po ang iodized. 4 na piraso ng sibuyas at 2 bawang. At gagamit din po tayo ng 2 itlog. Para naman po sa ating siomai wrapper, ito po yung ating gagamitin. Ito po yung brand niya. Maganda po itong gamitin sa siomai. Ito po ay sa SM Supermarket ko po nabibili. Ang size po na aking ginagamit ay medium. Kaya lang, tayo po ay may 3 size dito kasi wala po silang stock. Meron po tayong large, meron po tayong medium, at meron din po tayong small. Para naman po sa ating chili sauce, gagamit po tayo ng 1/4 na sili at babawas po tayo dito ng mga 500 ml na oil. Kahit anong brand po ng oil, pwede nyo pong gamitin. Para po kumpleto ang sarap po ng ating siomai, gagamit po tayo ng ating kalamansi at ito pong ating lutong bawang. 15 pesos po ang bili ko sa ganitong isang balot. Kaya ngayon ay umpisahan na po natin ang paggagawa ng ating homemade siomai. Ang una po muna natin gagawin ay babalatan po muna natin yung ating mga ingredients sa ating siomai. Ang bili ko po dito ay 30 ang kilo. Ngayon, nabalatan na po natin yung ating sibuyas, bawang at yung ating pong singkamas. Ang sunod naman po natin gagawin ay yayadyari naman po natin. At ako po ay gagamit nito. At kung wala pa naman po kayong ganito, pwede naman po kayong gumamit ng kahit anong yadyaran para mas mabilis lang po yung ating paggawa. Unahin po natin yung ating mga sibuyas at bawang. So magtatanong po, ito po ay sa Lazada ko nabili. Yadyad na po natin yung ating singkamas. Ang sunod naman po natin gagawin, pipigain naman po natin. Para yung ating pong katas ng singkamas ay hindi po mapasama. Kasi magtutubig po yung ating siomai. Kaya ito po ay ating pong pipigain. At syempre, bago po kayo mag-umpisa ay maghihinaw po muna kayo ng inyong kamay. Pigain na po natin. Napiga na po natin yung ating singkamas. Pagsasama-samahin na po lahat natin ang ingredients po ng ating siomai. Kanina po dun sa ating ingredients, hindi ko po naisama yung oil. Maglalagay po tayo ng 2 tablespoon. Pero dun sa ating pong description box, isasama po natin ito. Unahin po natin yung ating karne. Ito po ay ating hinugasan at atin pong inilagay sa strainer. Sure po tayo na hindi po magtutubig yung ating siomai. Kailangan po kasi ay drain na drain po ito. Ilagay na po natin yung bawang sibuyas, yung singkamas, paminta, magic sarap, asin, at maglalagay po tayo ng 2 tablespoon po ng ating oil. Kahit ano pong oil, pwede po yon. Ang sunod naman po natin gagawin ay hahaluin naman po natin ito ng ayos. Dapat po ay mix na mix. Yung ating pong mga ingredients na ilagay ay dapat po ay humalo po sa karne. At ito po, dati nung ako'y nagtitinda, naglalagay po ako ng carrots. Kahit maliit na carrots lang po, para po buhay po ang kulay ng ating siomai. Pwede rin po kayong maglagay, pero huwag nyo pong kadamihan. Kahit isang carrots lang po, okay na po yun. Ngayon, na-mix na po natin to ng ayos. Lalagay po muna natin to sa ref sa loob po ng 1 oras. Pero halimbawa po, kung gagawin nyo po itong paninda, pwede nyo na po itong balutin. Pero ako po,
pinapahinga ko muna po ng kahit 1 oras. Tapos, saka ko po siya binabalot. Takluban po muna natin ng ating cling wrap. Lagay na po muna natin to sa ating ref. Tayo po ay mag-uumpisa na sa pagbabalot po ng ating siomai. Tapos, kailangan na din po natin ng ating paglalagyan ng ating mga babalutin. At papahidan po muna natin to ng oil bago po natin ilagay yung ating siomai para hindi po dumikit. At yung ating pong wrapper, nandito na rin po sa ating tabihan. At yung ating pong sukat na gagamitin. Ito po ay 1 tablespoon. Medyo malaking siomai po ang ating gagawin ngayon. Pero kung gusto nyo naman po na pangmasa ang presyo po ng inyong siomai, pwede naman po kayong gumamit ng mas maliit po dito na panukat. Ngayon ay, uumpisahan na po natin. Pahidan na po natin ito ng oil. Ang una ko pong ginamit ay medium size. Kung kukulangin po yung ating medium size, gagamit na po tayo ng ating large o ng ating small. Ito naman po, pwede naman pong gramuhan ang inyong gamitin. Pero nung ako po ay nagtitinda nito, hindi na po ako gumagamit ng sukatan kasi tsansya na po ng aking kamay. Sa pagtutupi naman po, depende na po sa inyo kung saan po kayo madadalian. Pwede po kung kayo nahihirapan, mas madali. Pwede po yung triangle na lamang po. Halimbawa, nakaganan. Salikupin nyo lang po ang bawat dulo, parang masa pa. Saglit lang pong pagbabalot kung ganito pong balot ang inyong gagawin. Kung saan po na kayo masasanay o kung saan po kayo madadalian. Pero, nung ako po ay nagtitinda, ang ginagawa ko pong balot ay ganito. Ipapaikot nyo lang po yung bawat dulo para na po siyang bulaklak. Kung medyo dry po yung ating pambalot, hindi po siya dumikit, pwede naman po tayong gumamit ng kaunting tubig. Basain lang po ng kaunting-kaunti lamang po. Yan, para lang po dumikit. Para lang po tayo ay gumawa ng bulaklak. Yan. Dahil ako po ay dito sanay sa paggagawa po ng ganito, parang style bulaklak, ganun po yung aking gagawin. Pero kung kayo po ay nahihirapan dahil sa ganitong style ng pagbabalot, pwede naman po yung triangle, yung sinabi ko po kanina. At sa magtatanong nga po pala kung bakit po tayo ay naglagay ng singkamas, para na rin po yun sa extender po nung ating siomai. Singkamas po yung aking inilalagay at dagdag flavor din po dito sa ating siomai. Pero kung hindi nyo naman po type maglagay ng singkamas, okay din naman po yun. Babalik po tayo mamaya, babalutin ko lang po ito lahat. Ngayon, tapos na po tayo sa pagre-repack po ng ating siomai at tayo po ay ang isang hilera pong ganito ay 10 piraso at ito po ay 17. Kaya tayo po ay naka 170 pieces po dito at ito naman po ay 43 pieces. Kaya ang total po lahat nito ay 213 pieces. Ang sunod naman natin gagawin ay tayo po ay mag-i-steam. Bago po natin ilagay yung ating siomai dito sa lalagyan, kailangan po muna nating pahida ng oil para hindi po dumikit yung siomai. Napahida na po natin ng oil. Paglagay na po tayo ng ating siomai. Puno na po yung unang layer. Dito naman po tayo maglalagay. Ilagay na po natin sa steamer at sakto na kumukulo na din po yung ating tubig. Ilalagay na po natin. Half cook lang po yung ating gagawin na pag-i-steam. Yung taklob po, nilagyan po natin ng tela para po hindi matuluan ng tubig yung ating siomai. So yan, lulutuin lang po natin lahat yung ating siomai at magbabalik po tayo. Habang ini-steam po natin yung ating siomai, gagawin na po natin itong ating chili. Sasamahin na po natin durugin yung ating sili at saka po yung ating bawang. Ito pwede nyo rin pong i-blender, pero ito po yung aking gagamitin. Kung kayo po ay magtitinda ng siomai, mas mainam po talaga na gagawa po kayo ng sarili nyo pong chili oil. Kasi kung kayo po ay bibili ng luto na o gawa na, mamamahalan po kayo. Dito, gumawa lang po kayo ng 1/4, madami na po yun. Ilang kilong siomai na po ang inyong paggagamitan. Ang sunod naman po, ito pong ating sili, ito po ay hinugasan na natin. Kaya ngayon ay tatanggalan na lang po natin ito ng tangkay. Butay, mura po ngayon ang kilo ng sili. Dati nung ako po ay nagtitinda, umaabot po ng 1,000 ang kilo ng sili. Kaya kapag nagmamahal po yung sili, sobrang tipid po ang paglalagay. Pinuhin po muna natin itong una kasi medyo puno na.
At diretso na po natin sa ating paglulutuan. Ilagay na po natin yung ating bawang at sili. Maglalagay naman po tayo ng 500 ml ng ating oil. Pero ito po pwede nyo pang dagdagan. Pero ako po ay 500 ml lamang po. At ito ay dalhin na po natin sa ating paglulutuan. Lutuin na po natin yung ating chili oil. Ito pong ating chili oil, kailangan po ito ay mabulakan po ng ayos para mas matagal po ang buhay ng ating chili oil. Kasi kapag kulang po sa luto yung ating chili oil, magiging iba po yung lasa at saka yung amoy. Ito po pwede nyo pong lagyan ng oyster sauce o kaya asin. Pero ako po, hindi na po ako naglalagay kasi yung ating pong siomai ay may lasa na. Tapos maglalagay pa po tayo ng ating toyo sauce. Kaya hindi ko na po siya nilalagyan. At kapag nabulak na po, hinaan nyo na po yung apoy. Parang nag-iin-in na lang po ng kanin para hindi po masunog. Hintayin na lang po natin bumulak o kumulo. Kulo na po yung ating chili oil, pero ito ay lulutuin pa po natin ng ayos. Kasi medyo hilaw pa po yung ating sili. Babayaan po muna natin kumulo na kumulo. Nakuluan na po ng ayos yung ating chili oil. Chili oil pa lang po, nakakatakam na po yung ating siomai. Medyo maingay lang po yung ating video kasi binuhay po natin yung ating exhaust fan. Kasi pag nagluluto po nitong ating chili oil, medyo masakit po siya sa ating lalamunan, yung amoy po nung anghang niya. Yan, ngayon, luto na po itong ating chili oil at papatayin na po natin yung apoy. Hintayin na lang po nating lumamig. Ang isusunod naman po natin gagawin ay magre-repack na po tayo ng ating siomai. Ito po yung ating hinap-cook. Ito po ay 1 to 2 minutes ay hinango na din po natin itong ating siomai. Basta nag-transparent na po yung kanyang wrapper, okay na po yun. Para hindi po ma-overcook yung ating siomai. Sobrang bango po ng ating siomai, nakakagutom. Ito po yung ating mga in-steam. Ayan, naging 3 siyang tray. Ngayon tayo po ay magre-repack na. Ito pong vacuum bag ang atin pong gagamitin. Pwede naman po kayong gumamit ng ganitong plastic. Kaya lang, maliit lang po yung istakong plastic. Kaya itong vacuum bag po yung aking gagamitin. Pero pwede naman po kayong gumamit nito. Bibili lang po kayo ng mas malaki dito. Ang size po nito ay 8 cm. Tapos ay nagputol-putol po tayo. 30 pieces po ang aking ilalagay dito. Lahat po ng ating nagawang siomai ay atin pong riripakin. Nakaisang balot na po tayo at babalutin lang po natin to lahat at magbabalik po tayo. Ngayon, ilagay na po lahat natin sa ating vacuum bag. Magba-vacuum seal naman po tayo. Tulad po nung ating mga nakakaraang video, kung wala pa po kayong vacuum sealer o yung ating ordinaryong sealer na ginagamit, pwede naman po kayong gumamit ng kandila. Nakaisa na po tayo at isisil din po natin to lahat. Po yung ating mga nagawa. Ngayon, tapos na po tayo sa pagre-repack po ng ating homemade siomai. Tayo po ay nakapitong balot at ang laman po nito ay 30 pieces. At meron po tayong 3 labes. Sunod naman natin gagawin, ang re-repackin naman po natin ay yung ating chili oil na niluto. Magre-repack po tayo ng ating chili oil kasi mas maganda po siyang tingnan kung sasamahan nyo na po ito ng chili oil. Dahil maliit po yung ating plastic, ang ilalagay po natin dito ay 15 ml o 1 tablespoon. Pero kung malaki naman po yung inyong plastic, pwede nyo na pong dagdagan ng chili oil para isang balot na lang po yung inyong gagawin. Kaya lang ito po yung available na plastiko ngayon. Ito pong ating chili oil ay 800 ml po ito nung ating niluto. Kasi mamaya ay i-costing din po natin to kung magkano po ang magiging puhunan po natin kada 1 tablespoon. Gagawa lang po ako ng 21 na balot. Tapos atin din po itong isisil. Nakapag-repack na din po tayo ng ating chili oil. O pwede nyo na po itong ilagay sa inyong freezer at pwede nyo na din pong ibenta. Maglalagay lang po kayo ng karatula sa harap po ng inyong bahay. Lagyan nyo lang po ng ating mga ready to cook na ulam at isama nyo po itong ating homemade siomai na ready to cook. At kung kayo naman po ay nagtatrabaho, pwede nyo po itong ipa-order sa inyong po mga katrabaho o kaya naman po ay ipa-order nyo po online. I-post nyo po sa inyong FB. At para mas maging mabili po yung inyong homemade siomai, para mas maging masarap pa po, pwede po kayong magsama ng ating
chili oil na nirepack. Halimbawa ay 3 piraso, o pwede nyong i-stapler dito sa taas, o kaya naman po ay pag may bumili ay sasamahan nyo na lamang po para hindi po ma-frozen yung ating chili oil. Isama nyo na lang po sa kanilang plastic. At ngayon, ito po yung ating unang paraan na pagbebenta. Mamaya ay i-costing po natin ito kung magkano po natin to ibebenta pag sasabay-sabayin na po natin. Ang sunod naman po natin gagawin ay yung pangalawang paraan po natin kung paano po natin ibebenta kahit sa harap lang po ng ating bahay. Magluluto lang po tayo ng ating isang balot at yung ating pong 3 pirasong labis. Habang nagluluto po tayo ng ating siomai, maggagawa na po tayo ng ating toyo sauce. Ngayon, ituturo ko po sa inyo kung paano po natin gagawin. Kung ito po ay gagawin nyo po itong business, kailangan po ay consistent po yung lasa po ng inyong toyo. Kasi dito po sa pagtitinda ng siomai, isa po sa magdadala ay yung atin pong sauce na gagawin para babalik-balikan po kayo ng inyong customer. Kaya ngayon ay umpisahan na po natin. Dito po sa ating toyo sauce, gagamit po tayo ng 2 cup ng tubig, 1/2 cup ng toyo, kahit ano pong brand, pwede po yun. And sa magtatanong po kung ano pong brand ng aking ginamit, eto po yun. 2 tablespoon ng oyster sauce. Ito pong brand na ito ang aking ginamit. 3 tablespoon ng light brown sugar. Kaya ngayon ay uumpisahan na po natin. Pagsamasamahin na po lahat natin yung ating mga ingredients. Yan, nagpalit po ako ng lagayan kasi hindi po kasya. Kaya ngayon, ilagay na po natin yung ating toyo, yung ating oyster sauce, ating asukal. I-mix lang po natin ng ayos hanggang sa matunaw po yung ating asukal. Ilagay na po natin yung ating tubig. Okay na po yung ating toyo sauce. Yung timpla po nito ay okay na po sa akin. Kung gusto nyo pa po ng mas matamis, pwede pa po kayong mag-add ng kaunting asukal. At kailangan po natin ng maayos na lagayan. Ngayon ay isalin na po natin. At ito pong tira, pwede nyo po itong ilagay sa ref para hindi po masaya. At syempre po, kung kayo po ay magtitinda, kailangan po ay nakaready na po lahat yung inyong gagamitin at nasa maayos pong lagayan. Katulad po nito, yung ating pong toyo, yung ating niluto na chili oil, yung ating pong lutong bawang, yung ating pong paglalagyan, at yung ating pong toothpick na kakaunti na. At ito pong ating kalamansi. Yan, meron na din po tayong gayat. Kaya ngayon, i-check na po natin yung ating siomai kung okay na po ba. Ngayon ay mag-uumpisa na po tayo na i-ready na po lahat yung ating mga gagamitin. Sa tabi lamang po natin. At ito po yung ating siomai. Halimbawa po, tayo po ay nagtitinda na po sa harap po ng ating bahay. I-imagine nyo na lamang po na ganitong setup po ang pagtitinda po sa harap po ng inyong bahay. Mas maganda po kung maglalagay na po kayo ng karatula kung magkano po yung inyong tindang siomai. Ilagay nyo lang po dyan sa baba o ilagay nyo po dito sa taas. Halimbawa po, may customer na po na nabili. Pakita ko lang po sa inyo saglit. 3 piraso po yung aking ilalagay. Pero kung gagawin nyo po itong negosyo, pwede na po sa inyo kung ilang piraso po ang inyong gustong ilagay. Meron pong 3, 4 o kaya 5. Pero ako ay 3 lamang po yung aking ilalagay. Ito pong steamer ko ngayon na ginagamit, makwento ko lang po sa inyo saglit. Ito po yung aking kauna-unahan na ginamit nung ako po ay nagtinda. Kung lumakas na po yung tinda po ng aking siomai, saka na lang po ako bumili ng aming steamer. Para tipid po tayo sa ating mga ingredients, mas okay po na kayo po ang maglalagay para iwas aksaya po. Kasi lalo na po kung may time na mahal po ang ating sili, kalamansi at bawang. Kaya mas maganda kung kayo po yung maglalagay. Kung inyo po ako lalagyan po ng chili oil o hindi, pero ako, maglalagay po ako. Karamihan naman po sa customer, ang gusto po nila ay yung kakainin na lamang po. At lagyan na din po natin ang bawang. Lagyan nyo na lang po ng kalamansi sa gilid. At yung toyo po ay inyong iaabot. Kasi ito naman pong ating toyo ay mura lamang po. Ganitong style na po ang inyong gagawin. Yung toothpick, sila na lang po yung kukuha. Kung may magte-take out po at 5 order, pwede nyo pong ilagay dito. Para kahit hindi na po kayo mag-additional sa box, kailangan po ay may minimum pag iniligay po ninyo sa box. Ngayon ay titikman na po natin kung okay nga po ba itong ating siomai. At syempre po, kung magtitinda po kayo nito, kailangan po ay laging malinis po yung inyong table o yung inyong harapan para hindi po kayo lalangawin. Mas mukhang masarap po yung inyong siomai at hindi po sila mahiyang kumain. Ito, tikman lang po natin saglit at tayo po ay magkokosting na.
Naubos ko na po yung ating siomai. Sarap pong higupin yung ating toyo kasi masarap po ang timpla. Lansing balanse po ang lasa nitong ating homemade siomai. Isa po ito sa binabalik-balikan po sa ating siomai. Masarap po yung ating siomai. Yung ating pong timpla ay okay na okay po. Naalala ko po nung ako po ay nagtitinda dati kasi ganito pa rin po yung lasa. Kaya siguradong ito po ay inyo pong magugustuhan. At yung atin pong chili oil ay lalo pa pong nagpapaganat at talaga pong mapaparami po kayo dito. Ang isang order po ay siguradong kulang po sa inyo. At ngayon, magkano nga po ba natin ibebenta itong ating homemade siomai? Ayan po ang sasagutin natin ngayon sa ating costing. Umpisahan po natin sa ating giniling, 2 kilo, 500 pesos. Sibuyas, 7 pesos. Bawang, 6 pesos. Asin at paminta, pagsamahin na po natin, tuusin na lang po natin sa 4 pesos. Magic sarap, 6 pesos. Singkamas, 32 pesos. Kaya ang total po lahat ng ating ingredients ay 555 pesos. Ngayon, mag-add natin po tayo ng ating mga ginamit. Yung ating pong wrapper na ginamit na 5 piraso, 23 po ang isa nun, pero yung maliit po ay 19 pesos lamang po yun. Tusin na lang po natin sa 23 pesos lahat. Kaya ang total po lahat ng ating siomai wrapper ay 115 pesos. Mag-plus na din po tayo ng saglit po ng ating pag-i-steam, 15 pesos. At sa ating pong pagsisealer, 15 pesos. Sa ating pong plastic at sa ating pong label, tuusin na lang po natin sa 20 pesos. Mag-plus na din po tayo ng ating labor na 40 pesos. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan ay 760 pesos. Kung natatandaan nyo po kanina, tayo po ay naka 213 pieces. Yung ating pong 760 pesos, i-divide po natin yung ating 213 pieces na nagawa. Kaya ang puhunan po natin sa kada isang siomai ay 3.56. Ngayon, ang isusunod naman po natin tutuusin ay yung ating chili oil. And umpisahan po natin sa ating sili na 1/4, 20 pesos. Oil na ginamit, 30 pesos. Kung bawang, 3 pesos. Kaya ang total po lahat ng ating ingredients ay 53 pesos. Mag-plus na din po tayo ng ating gas dahil niluto po natin 10 pesos. Sa ating pong plastic at pagsisealer, 15 pesos. Mag-plus na din po tayo ng 10 pesos para po sa ating labor. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan sa ating chili oil ay 88 pesos. Kung natatandaan nyo po kanina nung tayo po ay nagawa ng chili oil, yun po ay inilipat natin sa pitchel na may sukatan. Ang kinalabasan po nun ay 800 ml. Ang ginawa po nating panukat ay yung ating 1 tablespoon na 15 ml. Yung atin pong 800 ml, kapag dinivide po natin yan sa 15 ml, 53 na nito po ang inyong magagawa. Yung ating pong puhunan na 88 pesos, i-divide po natin sa 53 po nating magagawa. Kaya ang puhunan po natin sa kada 1 tablespoon or 15 ml ay 1.60 centavos po ang puhunan po natin kada 1 tablespoon. Ngayon, ang una po muna nating tuusin ay ito pong ating nakaripak. Kung magkano nga po ba ang naging puhunan po natin dito. And ito po ay 30 pieces. Kung natatandaan nyo po kanina, ang puhunan po natin sa kada isang siomai ay 3.56. Yung ating po 3.56, i-times po natin sa 30 pieces. Ang kalalabasan po nun ay 106.8 po ang puhunan po natin dito. Para mas kakit-akit po yung inyong siomai, pwede po kayong magsama nitong ating chili oil. Dahil ito po ay 30 pieces, pwede po kayong magsama na 3 pack po nitong ating chili oil. Ito po, ang puhunan po nito ay 1.60 po ang isa. Kaya ito pong ating 3 chili oil ay 4.80. Pag pinag-plus po natin itong ating siomai at itong chili oil, ang total po lahat ng ating puhunan dito ay 111.60. Ito po ay pwede nyong ibenta ng 150 to 180. Pero ito po, dito po sa lugar namin, yung lagi ko pong sinasabi, depende po iyon sa lugar ninyo. Pero dito po sa lugar namin, ito po ay ibebenta ko ng 170 pesos. Tayo po ay nakapitong balot nito. Yung ating pong 170, i-times po natin sa 7. Kaya tayo dito ay makakabenta ng 1,190 pesos. Ngayon, i-minus po natin yung ating puhunan na 760 pesos equals 430 pesos. At mag-minus pa po tayo ng 34 pesos. Ayun po ay dito sa ating 21 na ganito na magagamit para po dito sa ating 7 balot. Kaya ang tutubuin pa po natin dito ay 396 pa po ang atin pong tutubuin dito sa ating nakaripak. Imagine po, 2 kilo lang po itong ating ginawa at ito po ay
pag nabalot po natin ay 7 balot po lamang. Kaya hindi po imposible sa isang araw po ay bumenta po kayo ng 2 kilo. Ipagpalagay na po natin na kayo po ay nakakatinda sa araw-araw ng 2 kilo. Yun po ay 7 balot lamang. Yung ating po 396 pesos, i-times 30 days po natin. Kaya tayo po ay posible pong tumubo ng 11,880 pesos po sa loob po ng isang buwan at iyon po ay sa 2 kilo lamang po yun. Yun po ay pwede nyo pa pong palakasin basta sasamahan lang po natin ng sipag, tiyaga at kaunting diskarte. Kaya malaki po ang posible po nating kitain dito pa lang po sa ating pagre-repack. Ngayon, ang tutuusin naman po natin ay yung ating siomai na pwede po nating itinda sa harap po ng ating bahay. Isa na po natin yung pagkukosting po natin sa ating luto po na siomai. Yung puhunan po natin sa ating siomai ay 3.56 po ang isang piraso. Tayo po ay maglalagay dito na 3 piraso kaya i-times 3 po natin. Ang kalalabasan po nun ay 10.68. Mag-plus na din po tayo ng 2 pesos para po sa ating kaunting chili oil na ilalagay po natin sa ibabaw, kaunting bawang, kalahating lamansi at toyo at dun po sa ating toothpick at tray. Kasi tigka-kaunti lamang naman po yung ating mga ilalagay. Kaya dapat po yung ating mga ingredients po ay nasa loob para po walang masayang. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan sa kada isang order ng siomai ay 12.68 pesos. Ito po ay pwede nyong ibenta ng 20 hanggang 25 pesos. Ayun po ay depende po sa lugar ninyo. Basta ang mahalaga po ay alam na po natin ang puhunan po natin sa kada isang serving. Kaya dito po sa lugar namin, kaya ito po ay ibebenta ko ng 25 pesos kada isang order. Kasi alam naman po natin na mahal po ngayon ang ating karne. Yung ating pong 25 pesos na benta po natin kada isang order, yung ating pong puhunan na 12.68 i-minus po natin. Kaya tayo po ay tutubo ng 12.32 pesos po kada isang order. Kung natatandaan niyo po kanina, yung ating pong 213 pieces na nagawa, i-divide po natin sa 3 kasi 3 siomai po ang ilalagay natin kada isang order. Kaya tayo po ay makaka-71 na servings po sa ating 2 kilong siomai. Halimbawa po, yung ating pong 71 na servings ay mauubos po natin kada isang araw. Yung ating pong 12.32, i-times po natin sa 71 na servings. Kaya tayo po ay posibleng tumubo po ng 874.72 sa ating pong 2 kilo. Yung ating pong 874.72, mag-minus po tayo ng 50 pesos para po sa ating gas sa pagluluto po nito. At 50 pesos pa po para naman po sa ating labor. Kaya ang total pa po ng ating tutubuin ay 774.72 po ang posible po natin tubuin sa 2 kilo o 71 na servings. Ayun po ay hindi po imposible na maubos nyo po yon sa loob po ng isang araw kasi masarap naman po yung ating siomai. At meron po kasing kumakain na hindi lang naman po isang order ang kinakain po nila. Katulad po nung ako ay nagtitinda dati, meron pong nakakadalawang order, 3 order, at meron pa pong tinetake out nila. Kaya yung ating pong 71 na servings, hindi po imposible na mabenta nyo po kada isang araw. Sabihin na lang po natin na 2 kilo na lang po ang nabebenta nyo sa isang araw. Yung ating pong 774, i-times 30 days po natin. Kaya tayo po ay posibleng tumubo ng 23,220 pesos po sa loob po ng isang buwan. Ayun po ay tubong-tubo na po ninyo yon. Nakaltas na po natin yung ating mga ingredients, kuryente, packaging, gas, at meron na din pong labor. Basta sasamahan nyo lang po ng sipag, tiyaga at konting diskarte, siguradong kayo po ay kikita kahit kayo po ay nasa bahay po lamang. Basta alagaan nyo lang po itong ating paninda. Kailangan po ay laging malinis at yung ating pong toyo, kailangan po ito ay hindi kayat-kayat para siguradong tayo po ay dadayuhin ng ating mga customer. Meron pong isang nakabili sa inyo at nasarapan po sa inyong siomai at siya na po mismo ang magkakalat no. Doon po sa tindahan na yon, meron pong malinis at masarap na siomai. Kaya siguradong kayo po ay kikita at dadami po ang inyong customer. Basta alagaan nyo lamang po at consistent po kayo sa inyong pagtitinda. Yung ating pong 23,000 na tubo kada isang buwan, imaginin nyo na lamang po sa siomai lamang po yon. Sinamahan pa po natin ng ating palamig at ng ating pong mango jelly. Kaya hindi po imposible na mas malaki pa po ang inyong kitain sa pagtitinda kahit sa harap lang po ng ating bahay.
Kung napanood nyo na po ang episode ng Kapuso Mo, Jessica Soho, na ang title po ay Siomai Vendor Noon, Asensado na Ngayon. Hindi po imposible na tayo po ay umasenso o maging milyonaryo. Kailangan lang po nating samahan ng sipag, tiyaga at kaunting diskarte. Siguradong tayo po ay kikita. Papaalala ko lang po ulit yung ating pong costing na ginawa. Ito po ay sa lugar namin. Syempre po, kung kayo ay nasa ibang lugar, magko-costing din po kayo ng sa inyo kasi magkakaiba naman po yung presyo po ng ating mga ingredients. Bago po magtapos ang video na ito, shoutout lang po ako ng mabilis na mabilis po lamang. Shoutout po kay Ma'am Rosalie Dalida. Yan, maraming salamat daw po sa ating mga tips at sa ating recipe. Shoutout na din po kay Francisco Buendia. Yan, marami daw po siyang natutunan sa ating mga video. Shoutout na din po kay Miss UTV. Gusto niya daw po matutong magnegosyo. Shoutout na din po kay Ma'am Evangeline Nacionales. Gusto niya lang daw po magpasalamat sa ating mga video at nakagawa na din po siya ng ating skinless longganisa at kanya na din po pinagkakakitaan. Shoutout po sa inyong lahat at sana kayo po ay patuloy pang ma-inspire at pwede po palang kumita kahit nasa bahay po lamang tayo. Muli, iniimbitahan ko po kayo na bisitahin niyo po yung aking YouTube channel, Tipid Tips at Iba pa. At madami pa po kayong video dyan na makikita at magkakaroon po kayo ng idea. At kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, mag-subscribe na po kayo. At huwag niyo na din pong kalimutan pindutin yung bell button upang updated po kayo pag may upload po tayo. Iniimbitahan ko po kayo ulit na i-like at i-follow po yung ating FB page, Tipid Tips at Iba pa. Para po pag kayo po ay nasa FB, ay updated pa rin po kayo pag may upload po tayo. Huwag nyo na din pong kalimutan mag-like at mag-share para yung mga kaibigan po natin, yung mga kananay po natin, ay magkaroon po sila ng idea. Pwede po palang kumita kahit nasa bahay lamang po tayo. Yung lagi ko pong sinasabi kahit GCQ na, doble ingat pa rin po tayo at sumunod po tayo sa tuntunin ng ating pamahalaan. Kaya marami pong salamat sa inyo lahat at sana po ay meron po ulit akong naibahaging idea sa inyo. Kita-kits na lang po ulit sa aking mga next video. Bye!